May isang story, mga kapatid. Yung mga pera, nagkikwentuhan at laging nag-aargue. At sinasabi na sino yung pinakamasaya sa kanila. Sino ang pinakamasaya sa kanila? Sabi nung 1,000, ako ang pinakamasaya dito sa mundo kasi tuwing my birthday, ginagamit ako. Sana all 1,000, no? Happy birthday. Kung my birthday, ginagamit, no? Sabi nung 500, ako ang pinakamasaya sa inyo. Kasi tuwing may kasal, ako ang sinasabit sa damit ng may kasal. Yung 500. Sabi nung 100, ako lagi ang pinakamasaya. Bakit? Kasi ako laging nasa mall. Nasa aircon daw yung 100. Sabi nung 50, ako ang laging masaya at laging busog. Kasi nga, ako ang pinagbibili ng tinapay tuwing umaga. Sabi nung 50. Sabi nung 20, ako ang pinakamasaya sa inyo. Kasi nga, ako ang pinakabanal. Sabi nung 20, kasi ako ang laging nasa simbahan. Ako ang nasa simbahan, nasa donation box. Mga kapatid, yun po. Sa buhay natin, gusto natin ng maging masaya. Amen? Sino bang hindi maging masaya? Kasi yung maging masaya, magiging rest ba? Rest ang ating puso, rest ang ating buhay. Yun po, yan talaga ang hinahanap natin. Mga kapatid, in the gospel, talks about the Sabbath law, the Sabbath rest in the culture of the Jews. Mga kapatid, the law is essential, very important. The law is very important in order to have an order living. Magkaroon ng order. Kaya nga, yung batas ay napaka-importante. But the more essential is the spirit of the law. How we live the law according to the spirit. Kaya nga, yung kultura ng mga Hudyo, sa pag-treat nila ng batas, literally, taging rest. Hindi magtrabaho, ganyan. Bawal magluto, as in rest, literal. But Jesus point out the spirit of the law, in which the law of love, how we do it, how we apply the law into our lives, into our hearts. It is very important because the spirit of the law, if we act with willingness, voluntariness, and care, we do the spirit of the law. The love, the willingness, voluntariness with love and care. There is an spirit in it. Naalala ko tuloy, mga kapatid, yung bago pa kong seminarista, during my aspirancy in Bohol, mga kapatid, panay reklamo. Panay reklamo. Lagi akong nagre-reklamo. Bakit kami mga seminarista, magluluto, maghuhugas ng plato, magwawalis, at maglalaba ng damit. Akala ko, mga senyorito kami. Magwawalis tapos every time may schedule dyan. May schedule dyan, oras-oras dyan. Panay ako reklamo. Naalala ko yung tuloy, yung kasama kong isa. Dahil sa panay niyang reklamo, mga kapatid, sa kanyang paghugas ng plato o baso, sinadya na talagang ihulog yung baso. Nasira yung baso. Kaya pala maraming baso, plato nasira. Dahil sa pagtatrabaho na panay
reklamo. Yung puso ay walang restfulness. Mga kapatid, yun po ang karanasan namin. Kaya nga, noong naintindihan ko na, noong yung pagtatrabaho ay gagamitan ng willingness, voluntariness, at care for the work, yung merong spirit of love, naku mga kapatid, napakaganda. Walang reklamo. Napakaganda ang pakiramdam. Kasi nga, kapag merong love sa pagtatrabaho, merong willingness, voluntariness, merong initiative, at merong care sa pagtatrabaho. Yan po. At yun po, magkakaroon ng rest. Yung rest dito sa puso. Kung kapag ang isang batas o isang trabaho ay laging panay reklamo, ang mangyayari, restlessness. Restlessness. Kaya nga, sabi ni Jesus, dapat magkaroon ng, sabi niya, I desire mercy. I desire mercy. Ibig sabihin, yung pagtatrabaho, merong kaakibat na pagmamahal para magkaroon ng rest. I desire mercy, not sacrifice. Mga kapatid, sa ating buhay bilang Pilipino, marami na ngayon po, mga kapatid, restless na mga kabataan. Restless dahil sa social media. Mahina lang ang emotional quotient. Mga kapatid, pagsikapan natin na maunawaan natin yung Sabbath. It is in the heart. The rest in our hearts. God will rest in us if we do with love, the Spirit in it. Sana po mga kapatid, kung tayo ay nagtatrabaho ngayon, in a simple way, sana gawin natin na may pagmamahal. Naalala ko tuloy, yung isang santo, si Saint Teresa of Child Jesus. Bakit siya nagiging santo? Nagiging doctor of the church? It is because she does unordinary things to an extraordinary works. It is because of love. He offered it to God. Sana din tayo mga kapatid, sa ating buhay, we do it with love in spite there is the law. We do it with love, without complaint. It is because I do it for the love of God, a neighbor. Amen.